bayan magsama. Ano nagtamis ang pamunta. Nagtamis. Jai! Go, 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 go. Ganyan, ganyan. Naging ko ng manay. Oy! Oy! Naibilin. Oy! Score. Ano nangyari? Damit niya? Huwag ka palagpak. Ang palakpak. Dapat biyan kang bus magpuli. O yan. Iman palakpak ka mo buwan. Wala kayo buwan. Mapalakpak na balay. ID ni RJ, basi ada na nakasingit lang. RJ lang. Score? May ka try score, Mike.